Dahil sa GPS o Global Positioning System na bistong peke ang sumbong na hijacking ng driver at pahinati ng isang delivery truck. Saksi si Marisol Abduraman. Hawak ngayon ng Valenzuela City Police ang 10-wheel truck na ito at ang pahinating si Arnold Arellano. Kwento raw ni Arellano, pasado las 12 na madaling araw kanina nang harangin sila ng tricycle. Agad daw sumumpa sa truck ang 4 na armadong lalaki sa Mindanao Avenue, Quezon City. Galing silang Batangas at Caloocan sana para i-deliver ang sako-sakong pellet na pangunahing sangkap sa paggawa ng plastic. May makit na sa truck, may sumampa na sa bintana, nakatutok ng baril. Hindi napastahan ko kami at pinaringan at binasangan. Hindi na raw nakita ni Arnold ang mga nangyari. Piniringan daw sila, dinala at iniwan sa isang lugar na kalaunay na pag-alaman nilang sa May Kawayan, Bulacan. Talikuran daw sila kaya na sila nakawala. Pero duda rito ang mga pulis. Kinuha ang numero ng opisina at nang makausap ang may-ari, dito na lamang may GPS ang truck. At base sa record nito, mula sa Mindanao Avenue nagpunta ang truck sa Valenzuela kung saan ito tumigil ng may 1 oras. Ayon sa mga pulis, doon idiniskarga ang mga kargamentong nagkakahalaga ng 1.5 billion pesos bago bumiyahe pa May Kawayan. Kaya lumakad pa Valenzuela ang May Kawayan Police at Task Force Limbas ng HPG kasama ang pahinante. Iniwan nila sa presinto ang driver na si Romar Palabrica. Ang mga laman ng truck na traces ang paggawa ng mga plastic sa Valenzuela. Agad daw itinambak sa bodegang ito ang mahigit 600 sako na naglalaman ng mga pellets na nadiskarga mula doon sa 10-wheeler na truck. Tinangka pa nga raw itago ang mga ito dahil isinama ito sa mga nakatambak na sako na naglalaman din ng mga pellets. Ayon sa may-ari ng warehouse sa Mary Grace Stand, legal niyang nabili ang pellets pero walang ipakitang resibo at tumanggi nang magbigay ng pahayag. Nagpapasalamat naman ang may-ari ng truck sa aksyon ng pulis. Pero alam ko ma'am, mas mababa nila nabebenta kaya talamak talaga yung nila, bentahan niyan. Bukod sa pahinante, nakakulong na rin sa May Kawayan Police Station ang driver ng truck. Ako si Marisol Abduraman, ang inyong saksi.